Akala ko naman lalaki ka agaw kay Jade. Nakita ko kayo sa hotel kanina. Natiligaw mo si Jade. Binabalaan kita. Tinapos na namin lahat ni Jade. Iniwan niya na ako para sa'yo. So ano pa bang problema mo? Ano bang wala siyang meron ako, ha? Meron ba siya dito? Mapapasyak ba niya kung wala siya dito? David, huwag kang bastos! Bastos? You know why I love her? Because she makes me feel complete without even touching me. Tama na yung mga kasinungalingan. Hindi ko kaya magpakasal sa isang tomboy. Oscar! Alam mo yung mga lalaking yan? Feeling talaga nila sila ang sagot sa katibuan ng mga babae. Huwag mo nang dagdagan yung pang-iinsulto mo sa akin. Ayaw maging panakit butas mo. Salamat ka na lang. At di kita hiniya sa pamilya mo. Pinagmumukha niya tayong katawa-tawa. Ano na lang ang sasabihin sa atin ng mga tao? That we're a bunch of fools who can't make up their minds? Dada, kasalanan ko po kasi nalaman ni David kung sino yung mahal ko. Namumuro ka na sa akin, Jade. Ikaw na naman pala ang punot dulo ng kahihiyang ito. Kung naging tapat ka lang kay David, hindi sana tayo nagkaroon ng problema ganito. Siya bukoy! Sobra ka na, ha? Sino ka ba? Hayop ka? Para saktan mo ng ganito si Jade. Mama, huwag ka na makialam dito, pwede ba? Anong huwag makialam? Buisit ka. Ama, pagkaala, nakatanda. Ama, wag. Bastos yan. Wag niyo na ho siyang saktan, Ama. Ama! Walang paggalang sa matanda, walang modo. Bakit hindi ko sasaktan? Nakita mo na, masyadong bastos yung lalaki na yan. Sino bang mga magulang mo, ha? At hindi ka turuan ng mga tamang asal. Ama, ikaw ang magulang niya, ikaw ang mama niya. Si Oscar, anak niyo. Huwag niyo siyang saktan. Hindi ko anak yan. Wala akong anak na bastos. Hindi ko siya kilala. O ano bang nangyayari dito, ha? Ba't kayo nagsisigawan? Ikaw matanda ka, ha? Kilalang-kilala kita. Kayong dalawa ng lalaki ito, magkakampi kayo. Lagi niyo nalang sinasaktan itong apo ko. Lagi niyong sinisisi. Ano? Bakit niyo pinipilit na gawin niyang mga bagay na hindi niya gusto? Ama, tama. Lagi kanilang pinapaiyak. Ano bang klaseng mga tao yan? Mga halimaw kayo! Halika na. Halika na. Ama, Pa, wato'y put ki. David Kiao, Jade hunle. David, iking tuy hunlo. Well, a good man who turns his back on the woman he loves speaks less of the woman than the man. Siguro, sumobra na si Jade kay David, kaya he turned his back on marrying your daughter. Oscar, you have to do something about Jade. She's fast becoming another rotten apple just like Paul. I'll make sure na hindi siya matutulad kay Paul, Papa. Kaya hihingin ko po sana ng permission nyo. Gusto ko sanang ilayo si Mama dito at dalhin siya sa rest house. Paglalayuin ko sila ni Jade para wala nang kumukonsinti sa anak. Yun ang magiging parusa ko sa kanya. Di chay bichong siya, Oscar. Iha, magbubus tayo. Pagkatapos, sasakay tayo ng barko papunta doon kila Junjun. At alam mo ba, magiging masaya tayo doon dahil wala nang mga aaway sa'yo. Junjun and I will make sure na hindi ka naiiyak at lagi kang magiging masaya. Oh, ano pa hiniintay mo? Sige na, ayusin mo na yung mga gamit mo. kahit naman po nasan ako, siguradong magiging masaya ako, lalo na pagkasama kayo. I love you, Ama. And I love you too, Iha. Ay, sige na, tumayo ka na dyan. Ayusin mo na yung mga gamit mo. Sige na. Jade, iwan mo muna kami dito ng ama mo. Angkong, guachin to iputki. Di etswe guan longwa. Look here, Jade. I've had enough of you. Di ki cheden laupe. Wala na tayong magagawa kay David at tinakasan niya na tayo. Magpasalamat na lang tayo at hindi niya tinalikuran si Jade doon mismo sa altar. Baka doon ako mamatay sa kahihiyan. Hindi man tayo napahiya sa ibang tao. Napahiya ulit ako kay Papa because of Jade.
I hate to punish our kids, pero alam mong kailangan kong parusahan si Jade. Oscar, hindi naman ako papayag na paaalisin mo siya at itatakwil din. Oscar, nag-iisang babae natin si Jade. At saka, hindi naman to kasing lala ng ginawa ni Paul eh. Hindi siya katulad ni Paul. Dada, tatanggapin ko po ang kahit anong parusa niyo sa akin. Kung kinakailangan na umalis ako dito, gagawin ko. No, you will stay here and you will bear every shame na ginawa mo sa pamilyang ito. I am so disappointed at you. Dahil ginagamit mo pa ang mama ko para i-justify mo ang mga kasalanan mo. Hindi ko ginagamit si Ama. You think you can get away with everything dahil nandyan siya sa tabi mo. Pero kung nasa matinong pag-iisip lang ang mama at alam niya ang totoong ginagawa mo, hinding-hindi siya kakampi sa'yo kahit kailan. Bakit kayo ganyan sa akin? Kung sino pa ang walang sakit sa utak, siya pa ang sarado ang isip para pakinggan ako. Talaga? Nakita mo na si Junjun? Oo, Cecilia. Gusto niyang makita kayo muli sa Batangas at ihahatid kita doon para magkasama kayong muli. Ay, nako. Hindi na ako kasing ganda noon. Baka hindi na niya ako makikilala eh. Naku, you'll always be beautiful, Cecilia. Lalo na sa lalaking umiibig sa'yo, di ba? Salamat. Sige, tayo na. Ay, sandali lang ha. Hintayin natin si Jade. Kasi sasama siya sa akin eh. Hindi. Mauuna na tayo. Susunod na lang si Jade. At saka hindi ba mas maganda na makita kayo muna ng iyong mahal sa buhay? Tama. Kasi marami kaming pag-uusapan, di ba? Ay, sigurado, ang dami namin pagkikwentuhan. At sa wakas, makikita ko na rin ang pag-ibig ng aking buhay. I'm so excited. Bakit si Ama? Kahit wala siya sa matinong pag-iisip, bukas ang puso niya para intindihin ako. Jade, huwag ka masalita ng ganyan sa dada mo. Dada, mahal kita. At mahalaga sa akin ang pamilya natin. Pero bakit inuuna niyo pang makinig sa opinyon ng ibang tao tungkol sa pamilya natin? Kesa sa akin, ang sarili niyong anak. Dahil ang boses ko ay para sa buong pamilya natin. Hindi lang para sa'yo at sa mga gusto mo. Walang kahit anong yaman dito sa mundo ang makapaglilinis sa maruming apelyido. Kaya bago ka magreklamo na hindi kita pinakikinggan, mag-isip ka munang mabuti. Kung ang ginagawa mo ay nakakabuti o nakakasama sa apelyido natin. Ama? Ama, saan po kayo pupunta? Magkikita kami ni Junjun. Sasamahan ako ng lalaking ito sa kanya. No, Dada, huwag niyo gawin to. Hindi niyo pwedeng ilayo sa akin si Ama. Mas mabuti na to. Para wala nang kumukonsinti sa'yo. Teka. Susunod sa atin si Jane, di ba? Sabi mo susunod siya pagpunta kay Junjun. Walang Junjun, Cecilia. At hindi rin susunod si Jade. Kaya, halika na. Halika na. Please, huwag niyo itong gawin sa akin. Huwag niyo ilayo sa akin si Ama, please. Jade! Dada, sandali. Huwag niyo gawin sa akin to, Dada! Bitiwan niyo ako sa'yo! Ama! Jade? Wow! Ba't yun ang ginagawa sa akin? Dada, please, bitiwan niyo ako! Ama! Tama. Jade! Ba't ito ginagawa sa akin? Dahil ito ang parusa ko sa ginawa mo. Kailangan mong matuto. Ang lahat ng pagkakamali ay may kapalit. Dada, please, pabalikin niyo si Ama, please. Jade! Jade, huwag ka na lumabon! Jade! Jade! Ama? Jade! Jade! Tulungan mo ako dito, Jade! Ama, sandali! Huwag kayong aandar, sandali! Ama, huwag mo akong iwan, please! Hindi mo siya kakausapin, Cecilia. O, tayo na. Napakawalang hiya mo! Kalma, kumalma ka na. Kalma, Cecilia. Isasama ko yung tayo aking ng apo. Batangas. Ihinto mo itong sasakyan. Isasama ko. Jade, anak, tama na.
Jade! Jade! Tama! Jade, tama na. Halika na. Pumasok na tayo sa loob. Tumayo ka na. Ano ba? Halika na. Please, tama na. Jade, tama na. Pumasok na tayo sa loob. Ano ba? Tama na. Tama na. Ikaw kasi, hindi ka na dapat humabol kay Ama. Tingnan mo tuloy nangyari sa tuhod mo. Bakit hindi niyo na lang kasi ako pinasama kay Ama? Total galit naman sa akin si Dada. Bakit hindi niyo na lang ako hinayaan para makasama ko si Ama? Anak, hindi ako nagdidesisyon sa bahay na to. Alam mo yan. Ikaw kasi, pasaway ka lang kasi talaga eh. Tama na yan. Baby girl pa rin kita. Ano? Amanda, pabayaan mo yung anak mo. Hindi ka niya nurse para gamutin mo yung sugat niya. Hindi ka aalis sa bahay na to, Jade. At huwag ka magkakamali tumakas. You will stay here in your room alone. Understood? Amanda, leave her. Plano ka bang sirain yung kotse mo? Alam mo, kanina ka patahimik. Irritable ever since we left the restaurant. Is anything bothering you? Sorry, wala. Pagod lang ako. No. Hi, Ma. How's Jade and David? Are they okay? Kaaalis lang na David ng Pilipinas. What? I'm really afraid na hindi na matutuloy ang kasal. And I'm happy for Jade. At least hindi niya kailangan magpakasal sa taong hindi niya mahal. Gabriel, huwag mong sasabihin yan sa daddy mo. Baka pag-initan ka rin nun. Galit na galit siya ngayon kay Jade. Siya ang sinisisi ng daddy niyo kung bakit siya nilayasan ni David. Sorry, Ma. We're sorry, the number you have reached is not in service. Please check the number or try your call again. This is a recording. Ayan! Oh. Ano to? Nagmo-moment ka na naman. Paplos-haplos ka pa dyan sa bracelet mo. Si Jade na naman nasa utak mo, no? Ako, tigilan mo yun. Mahirap ma-attach kay Jade. Hoy! Don't say bad words, ah. Oh. Ate, ikaw na. Turn mo na. Shot. Go. Go! Sino sunod? Ako na.
O baka naman mamaya niyan ngumalngal ka na naman, ha? Dahil sa bruhang yun. Hindi na. Decided na talaga ako. Nakakalimutan ko na siya at buburahin ko na siya sa buhay ko. Oh, narinig mo yun? Narinig ko yun. Ha? Mag-move on ka na talaga. O sige, ganito lang yan. Gusto mo na talaga siyang, kalimutan. O makinig ka lang sa akin. Ito yung, pogi tips kung paano sa pag-move on. Kailangan mo lang hanapin yung number niya dito, di ba? Naunang-una talaga. Jade, tapos burahin mo ngayon yung telepono. Yan yung number. Kahit na memorize mo. Ako na. Kaya ko to. Sige, dalian mo. Si Jake tumatawag. Panggaga ka. Willa! Willa! Hoy! Willa, ano ba? We'll hold it forever, even in the end, it says goodbye. Willa! Akin na yung phone ko! Ito na! Ano ginawa mo, ha? Akin na! Tinext ko. Sabi ko, tandalan ka na. Tapos binura ko yung number niya. Tawag ka na magalit sa akin kasi pinapadali ko lang naman yung buhay mo. Ang epal mo din, no? Akong epal ako, di tanga ka. Eh, sinasabi mo kanina, nabuburahin mo na siya sa buhay mo. Tapos nang tumawag siya, halos mangisay ka na dyan. Daddy? Behave kayong anak ko nandito na. Basta, Daddy, ba't pa nag-aaway si na tita? nagjo-joke lang yan. Oo, wala lang yan. Sige, akit ka na. Akit ka na doon sa taas, ha? Ano yan? Shobe. Tae Shuki. Kebo Dwaku. Long Chong. Chu E Hose. Long Chong. Chu E Hose. Salamat, Aya. Pwede. Mag-inuman na lang tayo dito. Magsaya tayo. Di tayo nag-aaway ng ganyan. Paalisin mo na lang muna yung kaibigan mo kasi nakaka-bad trip ng araw, eh. Ako na nga tong concern. Ako pa yung masama. Di ba sabi ko sa inyo, wag na tayo mag-away? Kasi di ba yung anak ko nasa taas? Ano ba? Saka pa, papupuntahin mo ako dito para sa lecheng to. Hoy, saksak mo sa baga mo yung jowa mong baliw. Baliw! Let me sleep, even just for tonight. 'Cause I can keep you from... Gabriel, Pearl, leave Jade alone. Walang lalapit sa kanya dahil yan ang parusa niya. Hindi siya pwedeng kausapin ng kahit na sino sa bahay na to. No phone calls!
Dada! Saan ka ba? Ano bang problema mo? Alam mo, dapat hindi mo ginaganon si Willa eh. May punto naman yung tao eh. Dapat naman talaga tinatapos mo na kung ano mang meron sa inyo ni Jade. Mag-isip ka, kung sakali man nasagot mo yung tawag na yun, tapos nagsabi siya sa'yo, pasensya na, magkabalikan na tayo, magmahalan tayo. Sa palagay mo may mapapala ka? Di ba wala? Dada, pinagsisisihan ko na yung ginawa ko. Huwag niyo naman ako pagbawalan kausapin si Mama o si Aya. Ako ang magsasabi kung kailan ka pwedeng makasalamuhan ng mga tao. Mababaw pa nga ang parusa mo kumpara sa mga kasalanang ginawa mo. Pasalamat ka't hindi kita ipinadala sa mga kamag-anak natin sa China. Alam mo, hindi mo lang makakalaban yung buong pamilya, pati buong Chinese community, tatablahin kayo. Alam mo na yan eh. Ano bang problema? Adi ka ba talaga dyan? Gusto mong saktan yung sarili mo? Ganun? Nagkaganyan, Chong. Tsaka yung mga taong concern sa'yo, huwag mo ginaganon. Kayo, ano pang ginagawa niyo dito? Get out! Dada, please. Isa kang lesbian. Isa kang nakakasukang lesbian. Namumuro ka na sa akin, Jade! Ikaw na naman pala ang punot dulo ng kahiyang ito. Kung naging tapat ka lang kay Dave, hindi sana tayo nagkaroon ng problema ganito. Chef Okoy! Look here, Jade. I've had enough of you. Isasama ko yung aking apo. Dad, hindi pa natin tatawagan si Jade for dinner. Hindi. I don't want to see her face here. Padalhan mo na lang siya ng pagkain sa maid mamaya. Hello, is this? Excuse me. Important phone call lang. Dali lang, 5 minutes. Oscar, ako na lang maghahatid ng pagkain kay Jade. No. May dang magdadala ng food. Amanda, alam kong naaawa ka sa anak mo. Pero kailangan niya maramdaman ang parusa niya. Kung ilalapit mo ang sarili mo sa kanya, para ano pang inilayo ko si Ama, she needs to feel na wala siyang kakampi sa bahay na to. Bakit ka tumawag? Hello, Aya. Kanina ko pa tinatawagan si Jade. Hindi ko siya makontak. Asan ba siya? What? Alam mo, kahit kailan talaga yan tatay niyo, sakit ng ulo, isang malaking kontrabida sa mga anak niya. Anyway, kamusta si Jade? Nasaan siya? Kayo na lang mag-usap ni Jade para mas kompleto. Okay, abot ko yung cellphone ko sa kanya. Hindi, kailangan ko nang bumalik dahil magtataka sila dahil nawala ako sa dinner. Sandali lang. Jade? Jade, kausapin ka daw ni Paul. Dali lang, Paul, ha? Jade? Paul, tawagan kita ulit, ha? Tuguan si Jade. Hello? Aya! Aya, hello? Jade? Oh, God, Jade. Jade?
Tulong! Tulong! Ma! Si Gav, is he busy? Ma'am, pero wala po dito Sir Gabriel sa office. Dala niya yung mga groceries na pinabili niya sa akin. Para kanino daw? Saan siya nagpunta? Hindi po siya nagsabi, ma'am eh. Alam ko wala na kayo ng kapatid ko. But I think she needs you right now. Bakit niyo ba ako pilit na pinababalik sa bahay na to? Eh alam naman natin lahat na sukang-suka kayo sa akin. Pabayaan niyo na lang kasi ako. Pabayaan kita magwala sa labas at ipahiya ang pamilya natin. Oscar naman! Papatayin mo ba mga anak natin? Tinuturuan ko lang ng leksyon ng mga anak natin, lalo na yung si Paul. Siya nagtulak sa akin para bigyan siya ng ganung parusa. Sinagad niya ako.